Magandang umaga po sa ating mga mamamayang sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba-ibang panig ng ating mundo. Narito tayo sa umagang ito at magluluto tayo ng adobong pusit. Ito na ang mga ingredients. Bawang, sibuyas na pula, green bell pepper. Mga mamamayang, lagyan po natin ng olive oil ang ating mahal na kawali. Ayan na. Nilagay na ng ating dakilang katulong ang mantika sa loob ng kawali. At ngayon, uumpisahan na po natin sa paggigisa ang ating bawang. Hintayin nyo lang na mag-brown ang ating bawang sa ating mahal na kawali. At ngayon ay hintayin natin na mag-brown po ito. Sunod na ang ating bawang. Hahaluin po ang ating mahal na kawali sa ating iniibig na palayok. So, ayan na mga mamamayang, isusunod na ang pusit na pinapakuluan muna para hindi siya magsabaw-sabaw ng marami. Ganyan lang ang pag-adobo kung ayaw nyo ng maraming sabaw. Papakuluan nyo muna. Pagkatapos ay saka nyo lulutuin at igigisa sa mga ingredients na mga bawang at sibuyas ang inyong adobong pusit. Isusunod na natin ang sili na green bell pepper. Wala bang tuyo-tuyo ito? Walang tuyo-tuyo? Nakalimutan ng ating dakilang katulong ang paglagay ng tuyo. Kung hindi ko siya pinaalalahanan ay hindi niya lalagyan ng toyo ang ating adobong pusit. Matanda na po kasi ang ating dakilang katulong kaya malilimutin na. Ayan. Tignan nyo pong maigi ang ating adobong pusit mga kababayan or mga mamamayan. Pagkatapos po ay lalagyan natin ng oyster sauce ang ating mahal na kawali. Ayan na po, nilalagay na ng ating dakilang katulong ang oyster sauce sa loob ng mahal na kawali. Ayan na, hinahalo na ng ating iniibig na palayok ang ating adobong pusit. Ayan na, tignan nyo mga mamamayang, di ba walang sabaw masyado? Ganyan ang pag-adobo ng tama sa pusit kung ayaw nyo ng maraming sabaw. Yan. No, tignan nyo. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating adobong pusit. Sana po mag-like kayo at mag-subscribe. Ito po ang inyong ate mayang or mamamayang na nagsasabi, mabuhay! Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating adobong pusit. Sana po at mag-like kayo, mag-subscribe. Maraming salamat po at mabuhay sa ating lahat.